Hold up. Hello, what's up mga amigos? So, for today's vlog is mukbang po tayo. So, ang kakainin po natin ngayon is cinnamon postre belleza. So, nabili ito namin to sa order online. Ito. So, ipapakita ko sa inyo guys, mga amigos. Yan siya. Yan. So, mga 2, 4, 6 pieces. So bubuksan natin mo mga amigos. Okay. So yun. Okay, dala. Yan siya mga amigos. Yan ang cinnamon. Okay. So let's start na mga amigos. So ito lang paspasan para dali na human. So, kuha tag isa ka pieces. Oh my god. This is, oh my gosh. Oh. This one. Oh my god. This one. Kalami. Alam mo siya guys nga may pagka creamy siya na chocolate sa ibabaw na salami siya. Yeah.
So mga amigos, tuluro ka cinnamon roll akong nahorot kay gusto ko daan yan. Tamis. So guys, dito na ako taas ng video. Diyan ako siya tulo na bilhin. Tulo ka na kong slice. At tulo ka rolls. Roll man. Kikituyog man. So, yan na ako kutog. I hope ganahan mo sa kumukbang karon. Thank you for watching and please subscribe. Thank you guys. What's up amigos? So, thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel there. And watch nyo na din po yung dalawang video dito sa baba. Yan. So guys, thank you.